everyone! Welcome to my channel. My name is Aileen. Question: how to lose water weight po? Please discuss. Water weight. Ito yung weight na nakikita natin sa timbangan pero hindi siya dahil sa fats na meron tayo. Dahil siya sa water. Kaya water weight. Ito kasing water, natatrap siya sa loob ng katawan natin kasi dahil kay glycogen. Sino ba si glycogen? Glycogen is a product of carbohydrates. Every time kumakain tayo ng carbohydrates, kasama dun yung sugar, kapag kumakain tayo nun, nako-convert siya into glucose. Yung glucose na yun, magiging source of energy natin siya. Pero kung hindi natin siya magagamit, kasi ganun naman talaga, 'di ba? Minsan kain tayo ng kain kahit hindi naman tayo kumikilos. So, ang nangyayari, nag-iimbak ng glucose sa loob ng katawan natin, tapos hindi natin siya maburn kasi nanonood lang naman tayo ng TV, so hindi natin kailangan ng ganun karaming calories ng glucose. So, ang mangyayari, i-imbak siya ng katawan natin. Ang unang container ng katawan natin is si glycogen. Yung liver at saka muscles, pwede tayong mag-store ng glucose doon. Kapag na-store na siya sa liver, kapag na-store na siya sa muscles, yun na yung glycogen na tinatawag. Itong si glycogen, mahilig mag-ipon ng water yan. Yun yung tinatawag natin na water weight. Kaya nga kapag nagkikito ka, kapag naglo-low carb ka, tapos nasa ketosis ka, tapos bigla kang nag-cheat, the following day, nag-increase agad yung weight mo. Hindi yun fats, yun yung water weight. Kasi wala ka ng glycogen, di ba? Kaya ka nga napunta sa ketosis. Kasi para mapunta sa ketosis or dun sa state na yung katawan mo, binibring yung fats mo as a source of energy, kailangan ubusin mo muna or i-burn mo muna yung glucose at saka glycogen na meron ka. Dahil wala na si glucose, wala na si glycogen, nasa ketosis ka na, pero nag-cheat ka. So, kumain ka ng high carb na pagkain. So, automatically, yung kinain mo na carbs, kapag na-convert siya into glucose, iso-store yon agad ng katawan natin. Magiging glycogen siya. At dahil si glycogen, mahilig mag-imbak ng water, nagkakaroon tayo ng water weight. Mababawasan ka ng water weight kung iinom ka ng laxative, yung mga pills na pampapayat, yung mga tea na pampapayat. Pero hindi yun permanent na kagaya ng kay keto, kagaya ng kay low carb. Kasi keto and low carb, inuubos mo yung glucose and glycogen na meron ka sa katawan. And di ba, si glycogen yung may kasalanan kung bakit tayo may water weight. Kung iinom ka ng laxatives, pampapayat, slimming tea, ang mangyayari, yes, mababawasan kahit papano yung water weight mo, pero dahil present pa rin si glycogen, mag-iipon lang yan ng mag-iipon ulit ng water. Kaya the best way para ma-eliminate si water weight is by following the ketogenic diet at saka low carb diet. Thank you so much for watching. Have a good day. Bye!